Professor Dan, no, inilabas na po yung video ng PGMA patungkol po sa kanilang kiniklaim na expose patungkol po kay former Speaker Martin Romualdez. Ano po yung assessment ninyo, Professor Dan? Ito po ba ay resulta ng isang investigative journalism? Ito po ba ay isang magandang journalistic output po, Professor Dan? Hindi po ito periodismo kasi recycled yung mga datos at mas performative ito kesa sa investigative. In fact, wag nga nating tawaging journalism ito kasi unfair ito sa mga tunay na periodista na talagang marunong manaliksik at magsuri ng malaliman. Puro teatro lang yung ginawa ng PGMN. It's a big disappointment para sa akin. At nag-aksaya lang tayo ng oras sa panonood ng gano'ng kahaba ba yun? 1 hour 46 minutes or so. Sayang yung oras. So, ito po ba, Professor Dan, no? Ay, itatanong ko lang din po sa inyo, ito po ba ay worth it po ng 350 million? Parang maging lead sa isang extortion o robbery extortion po? Una sa lahat, hindi pa sigurado hindi pa sarado yung investigasyon ng NBI. Kaya wag nating pangunahan. Kumbaga yung mga biro-birong ganyan, wala namang problema doon kung extortion nga ba ito o hindi. Pero kung ako ang tatanungin mo, halimbawa lang, hindi tayo gagastos ng milyon-milyong piso para sa ganyang, pwede mong sabihin take down piece Kasi parang ang agenda lang ay siraan si Romualdez, yung mag-asawang Romualdez to be specific. Hindi naman natin sinasabi na inosente yung mag-asawang Romualdez, pero kung talagang may sinasabi tayo na corrupt sila o magnanakaw sila sa kaban ng bayan, dapat matibay na ebidensya yung ipapakita natin, hindi yung puro innuendo at conjecture lang. Kasi yung paraan ng pagkokomentaryo dun sa pagkahaba-habang video na yon, puro innuendo Yung parang sinasabi, mas mataas ang budget ngayon, tapos may discrepancy dun sa actual na gastusin. Parang ang tanong, napunta ba ito dun sa ang termino na ginamit, Martin Luther Fund? Ilang beses na ginamit yung Martin Luther Fund na may graphics ng buwaya, ng baboy na nakaparo, pero hanggang teatro lang yon. Kumbaga, kung naghahanap ka ng entertainment, punta ka ron. Pero cheap na entertainment pa rin yun kasi hindi talaga satisfactory yung mga datos. Ulitin natin generally wala namang problema sa datos pero narinig na natin ito dati pa At ilang beses na itong napag-usapan sa Kamara de Representante at kahit sa mga investigative report, lalo na ng ginawa ng PCIJ. Dati na nating narinig ang mga argumentong ito. So, para po sa paglilinaw ng ating mga tagapakinig din po, Professor Dan, sa isa po bang investigative report, ano po ba ang dapat nilalaman nito at gaano po ba ito kahirap o kataas po na preparasyon din po para sa isang periodista na gawin po ang ganito pong klase na pagbabalita o pag-uulat din po? Ang isang investigative report dapat nagbibigay ng bagong datos na hindi pa alam ng publiko. O kahit na sabihin mong hindi masyadong bago yung datos, dapat may malalimang pagsusuri na ginagawa na pinag-uugnay yung iba't ibang mga bagay. Halimbawa, sa kaso ni Romualdez, pwedeng sabihin na merong questionable sa panunungkulan niya bilang House Speaker, pero kung questionable ito, kukuha ka ng at least 3 sources of information na magsasabi na independent sa bawat isa, yung 3 ito yung tinatawag na rule of 3 Tapos mula roon, i-establish mo kung ano yung katotohanan. Hindi lang simpleng paper trail. Hindi lang simpleng magda-download ka sa DBM or sa Congress website tapos yun na yung datos mo. Kumbaga parang kung tutuusin, maganda siya bilang datos pero yung pagpapalalim makukuha mo through your various sources of information. At saka malaliman din dapat. Halimbawa, ewan ko kung napansin ng publiko, lalo na yung mga nanood ng video, na merong red tagging na ginawa. Medyo low-key lang laban sa Makabayan Block
Pero bakit hindi nabanggit na yung Makabayan Block isa sa mga tumuligsa kay Romualdez at isa sa mga nag-ungkat dun sa mga confidential and intelligence funds at saka yung iba pang mga anomalya sa usapin ng proseso ng pagbabudget. Bakit walang diskusyon sa tinatawag na BBM parametric formula na isang susing salik din dun sa usapin ng systematized corruption ng mismong budget. So, bakit kulang yung pagsusuri? Kumbaga, ang haba-haba ng video pero hindi na-capture yung buong konteksto ng sistema ng pagbabudget. Parang ang layunin lang, idein, yung mag-asawang Romualdez at yung tingong party list na rin, for that matter, medyo mahirap isipin na meron kang ganong klaseng quote-unquote best journalist in the country ayon sa founder ng media network na to, pero hindi marunong gumawa ng investigative journalism. Opo. Professor Dan, no, ang mga ganito po ba na mga platform or ganito po ba ng mga claims or nag-claim na sila po ay mga legitimate media, gaano po ba nakaka-apekto ito sa atin na mga lehitimo talaga na media na sumusulong din po sa patas at makatotohanan po na investigasyon at pag-uulat din po, Professor Dan? Baka isipin ng mga tao na pagka maglabas ka ng ganong klase na output, yon ang tunay na periodismo, tapos aasahan yung Bombo Radio at iba pang news media organization, hoy, dapat gayahin nyo itong taong to kasi ganito dapat gawin yung periodismo. Mali po yun, baliktad yung ginawa niya, hindi ito yung magandang halimbawa. Kaya i-announce ko lang lalo na kung may mga taga-UP Cebu ngayon, yung at iba pang mga nasa UP system, pag kakaroon ng diskusyon sa klase ko sa UP Diliman this week para pag-aralan yung iba't ibang content ng PGMN para ipakita kung paano hindi dapat i-practice yung periodismo. Ganun kalala yung content ng PGMN, lalo na ito. Kaya nga with this particular video, pinag-iisipan ko kung isasama ko pa ba yung previous content, mukhang kailangan para mas maintindihan itong current na inilabas nila. Talagang mahirap isipin na sa mundo ng network na ito, periodismo yung kanilang ginagawa. I'm telling you, hindi po. At malaking insulto sa mga tunay na periodista yung ginagawa nila sa ngayon. So, ganito po ba, Professor Dan, no? Sa mga panahon po na ito or sa previous administration na sinisira po yung masasabi natin yung pagtitiwala ng publiko sa mainstream media. Gaano kaya natin ito ma-recover or mapapakita po sa mga nanonood at nakikinig po na hindi ganyan, kagaya ng PGMA, ang tunay po na periodista o tunay na media? Lalo nating pagbutihin yung paglalahad ng balita at iba pang impormasyon sa publiko. Siguro yung challenge sa mga news media organization, mas paigtingin natin yung tinatawag na investigative journalism. Aminin man natin o hindi, medyo napapabayaan na ito sa maraming news media organization. Mangilan-ilan lang yung talagang nagsasagawa ng investigasyon, lalo na sa mga anomalyang kinakaharap ng gobyerno. Hindi naman kailangang anti-Marcos o anti-Duterte ka para magsagawa ng investigative journalism. Basta sundan mo lang yung human trail, paper trail, at electronic trail sa usapin ng pagkalap ng datos at pagpapalalim ng pagsusuri, at mula roon ay pwede ka nang maglabas ng malalimang investigasyon. Kailangan ipamukha natin sa network na ito at saka sa di umanong best journalist in the country as attested by the founder ng media network na ito na ganito dapat yung investigative journalism. Mas mainam na ganun yung steps natin moving forward to sana.